na. Nye. Talang. Sino gusto manood ng scandal na? Ready na kayo? Ready? Ready na? Ready na? Ready? Oh, lagi naman kayo ready. Lalo ni Kuya. Ready, ready na yan. Kilala ko kayo. Pagdating sa scandal, mimilis nyo. Mukha ng gagawa ng scandal. O, ako lang may scandal. One, two, three, come on! Hello guys! Welcome back to my channel. This is Emma. Okay, dito na naman tayo. Isang araw na may matangos kunwari akong ilong. Anyway guys. Okay. Meron kasi isang viral na video. Akala ko kasi ako yun. Kasi, mother and son. Scandal pa? Scandal. Alam niyo yun? Scandal, diba? Sino hindi nakakalam ng scandal? Oh my gosh, siguro kahit bata ngayon, 2 taon, tanungin mo, alam scandal. Ano nga ba ang scandal na to? Gusto niyo malaman? Gusto niyo malaman na? Scandal bilis kayo. Alam mo ko yan. Pero wait lang guys ha. Ito malaga itong sasabihin ko tungkol dito. Papakita ko sa inyo ha. Mayroon lang akong konting clip dito. Pero konti lang. Tapos dinala ko na sila sa langit. Panoorin nyo to. Another minute, hold on a second, I love this moment, yeah. Got me feeling love. Kilala ko kayo. Pagdating sa scandal, ang bibilis nyo. Pero ito, ha? Yung lecture dyan. Pakinggan nyo yung lecture nila, yung panoorin nyo lang yung scandal. Puro kayo mukhang scandal. Anong kalokohan, guys. Ito, pakinggan nyo to. Seryoso to. Lahat ng sasabihin ko, seryoso to. Mukha to, seryoso. Hindi, guys. Seryoso. Pakinggan nyo. So, ayan. Nakita nyo. Napanood nyo. Malinaw? Siyempre hindi. Hindi pwede. Sumusunod tayo sa standard ng YouTube. Mahirap na. Pero guys, ito lang masasabi ko. Nakakalungkot. Yung mga ganong senaryo, nakakalungkot. Paano ko nasabi malungkot? Sino ba naman matutuwa? Mag-ina? Ginagawa? Gawain na magjowa? Isa lang yung sa kanila. Nilay delay. Pero guys, tunay na nakakalungkot yung mga ganyan. Kasi alam nyo, sa panahon ngayon, dapat ang nagmo-motivate at nagno-nurture sa bata is magulang. Yan sa case nila, tingnan nyo lang, sa case nila, paano nagawa ng isang ina yung ganun? Anong klaseng ina siya? Ang sagot doon, mahinang ina. Ayaw natin na tawagin tayong mahinang ina. So, dapat tayo bilang magulang, alam natin kung paano palakihin yung bata. Alam natin kung kailan. Tulad nyo, no? Makulit na bata. Huwag kayong mag-alala, hindi niya na panood ang buong video. Medyo, dun pa lang sa nakita niyang, thumbnails, natakot na siya. Okay, so guys, ganito yan. Bilang ina, alam natin dapat kung paano sila palakihin. So, pakinggan natin. Meron din ako mga clips ng word of wisdom galing kay Tony para makatulong na rin sa atin. Okay, watch So fine, bust up, how did I make you mine? Stay a minute, another minute, hold on a second, love is May ginawa kang mali sa harap ng maraming tao na kailangan ka niyang gisingin. Kaya niya ginawa yun. Pero sa totoong buhay ka naman, hindi ka naman sasaktan ng nanay mo pag wala ka ginawa. Gumulo na ang buhok ko. Narinig nyo, magulang ang nagdidisiplina sa mga bata. Diba? Sa video, kung mapapanood nyo yung full, meron pa kumakalat niyan hanggang ngayon. Kung mapapanood nyo ang full na video, makikita nyo, parang yung nagdadrive, yung anak pa. Oh no! Yung nanay walang nagagawa. Sumusunod. Well, kung nanay nga ba siya. Pero mukhang bata kasi mukha dun eh. Well, I doubt. Pero sila nakakaalam kung anong talaga yung relationship nila in between. Okay?
I mean, between the two of them. Disiplina, guys, sa mga anak natin, no? As a mother, concerned talaga ako dun. Pero siguro kung makakausap ko yun ng personalan, parang sarap lecturean, no? Pero anyway, guys, ganito yun. Sa pagdidisiplina, tayong mga magulang, normal na masaktan natin yung mga bata. Masasampal, makukurot, mapapalo. Pero wag natin beyond the limit. Disiplina is disiplina yan. Ayan. May mga magulang kasi na abuso din sa anak. Para ba lahat ng galit sa mundo sa anak binubunton? Wag ganon. Hindi dapat ganon. Diba? Okay? And then guys, tama yun. Na kapag ang magulang sinaktan ng anak, may dahilan yun. Tulad nito. Kung ganyan kakulit anak mo, ewan ko lang. Diba? Pero it's still beyond the, we also have to know our limitations as parents. Okay? Hindi yung pagbibigyan natin sila lahat ng oras. Hindi pwede yun. Oo, spoiled. Pwede natin sila spoiled kasi yun yung means natin to show love for them. Mga mami, mga mama, mga nanay, inang, ano pa ba? Mother Nature, Mother Earth, hindi po masama. Ay, saan ba ako nakatingin? Kaya na naman. Hindi po masama na-spoil natin yung mga anak natin. Pero sana naman isipin nyo, ha? Ang kapakanan nila, kinabukasan. Di baling umiyak sila ngayon. Wag lang sila masira sa kinabukasan. Ito nga sabing Tony. Pakinggan niyo itong sabing Tony. Advice namin sa mga kabataan, enjoy your youth but do not destroy your... Narinig nyo? Ha? Ikaw, kung nanay ka, wag mo hahayaang gumawa ang anak mo ng skandal at ikaw pa ang kasama. Very nakakaya. Ayun. Mas nakakaya. So, mga nanay dyan ha, baka naman malinaw na yung sinabi ko. Hindi po lahat ibigay sa batang makulit. Okay? So, I hope na may natutunan, makatulong yun sa buhay natin. At sa lahat ng magulang, parang gusto ko na maging advisor dito. Pero yun na nga yun. Yun na nga halos yun. Anyway guys, yun na nga yun. Sa lahat ng mga mother, ina ng tahanan, kahit pa yung tatay ka pa, basta nagmatayo kang nanay sa pamilya, dapat, ito talaga. Kahit minsan may nahihirapan tayong kontrolin yung anak natin, hindi pa rin tayo magpapadaig. Tayo ang nanay. Tayo ang may karapatang tumuro ng tama sa kanila. Okay? Huwag natin hayaan na i-under tayo ng mga anak natin. At balang araw, aabot sa point na tayo na nasaktan. Hindi ganun. Dapat, pagdating ng araw, mulat na mulat pa rin mga anak natin na ang mga ina, magulang, kahit pa mga lolo't lolo nila, dapat ginagalang, nire-respect at minamahal. Kaya dapat ang pagmamahal natin sa kanila, hindi yung inaabuso nila. Okay? Huwag natin hayaang mangyari yun. Kasi, makikinig ka ba? Ha? Makikinig ka? Ay, hindi. Ano nagawa mo? Tumitingin. Pakinggan mo rin. Tingin ka lang. Kamo? Tigas, di ba? Pero, guys, nasa atin yun. Kung paano natin sila palakihin na maintindihan nila yung mga bagay-bagay. Okay? So, bye-bye muna sa ngayon, guys. But before that, shout out muna tayo. Tahan natin shout out. Shout out ka nga! Shout out ka! Yan na! Ubus na yung oras, oh! Bye! Shout out! Bye-bye muna! Shout out kanino? Kay Gina namin dyan. Amita Gina. Para dito sa little man ko. And then, sa mga kaibigan ko. Hi, Francisca Dua pala. Sa Cotabato. Sana magkita tayo bago ako umuwi. I miss you guys. See you around. Charot.
Kay Inday Ruby pala, kay Inday Romily, kay Nika Girl. Ay nako, hindi ko kayo na-mention previously. So ngayon, ito na yung time. Sino pa hindi ko nabanggit? Paki-comment na lang sa baba.